ng OFW pa ako. Pero nung nag-asawa na ako ng taga rito, naging Hong Kong residence, wala na po, hindi na nakakabalik dito. Ngayon lang ulit kasi walang pasok, walang maraming pasok sa airport. Yan, punta po tayo dun. View dito yung Tsimshaji tsaka Central. Sarap mamasyal na may kadate kaso ang mister ko tamad. Yan, dyan yung mga hotel. Disneyland Hotel. Sarap po ng hangin. Sarap dito din sa bundok doon. Babalik sila sa loob. Dumaan yung mga nagbabike. Pwede pala dyan kasi nakita ko yung view ng Central eh. Diba dito dumaan? Hali kayo dito. Sarap ng hangin. Ganda naman here. Viewing Tsimshaji. Ay, ito po yung IFC. May video na din po tayo dyan last month or first week or last week. And dun po yung ICC. This is IFC, International Finance Center, and then ito po yung ICC, International Commerce Center. Sana may tulay no, dun sa bubong nilang dalawa. And doon po yung peak, yung inakyatan po natin kahapon na napakagandang view sa baba pag nandun ka sa taas. Yan, the peak. And doon po yung papuntang Macau. Doon po sa malayo. Okay, another video ulit po sa kabila. Asan ka na, munting prinsesa? Bakit ka lumayas? Bakit ka nandyan sa loob? Labas ka dyan. Ako pala yung nasa labas. Munting prinsesa ni nanay. Pwede naman pumasok dyan. Doon, banda roon. Kaya lang malayo ang tsaka parang hindi pa open ang hotel. Ayan, so naglalakad po tayo dito sa Disneyland Pier pero umaambon na. Oh my god, wala akong dalang payong. May nag-iisa doon na mama. Sana hindi lumakas yung ulan. Sarap mag-bike. Rain, go away. I don't have umbrella.
sumakay dun, no? Listen to the waves of the sea. Wow. Parang ang sarap bumaba. Tapos pag nahulog ka sa tubig, walang tutulong sa'yo kasi walang mga coast guard here. Anong island kaya yan? Pinanggalingan niya. Sige, lakad pa rin. Sa taas ka pa tumaas. Sa taas ka pa naglalakad. Bigat naman ng mga bato na ito. Discovery ko. Ayan, ang ganda naman dito. Kahit nasa likod lang ako, parang nasa ibang bansa. Kaso ang daming lumilipad na gamo-gamo. Sabi ko dun sa kawork ko, para akong nasa ibang bansa. Ang lakas ng, ayan na yung araw, oh. Hindi ko po alam kung anong lugar to kasi hindi ko pa napupuntahan dyan sa harap. Doon po kasi yung daan sa malayo. Ako dumaan sa likod. Pero ang tahitahimik. Ayan. Hotel po yan pero hindi ko alam kung anong pangalan kasi may pinuntahan kami dating Hollywood Hotel. Hindi ganito yung itsura. Nung nagpunta kami ni hubby ko dati doon sa Hollywood Hotel dito sa Disneyland. Yan, ang ganda naman dito, very peaceful. Yan po yung harap niya, Ping Chau Island pala yan, na-search ko siya. Tapos Discovery Bay, yan, Discovery Bay na po dyan. So tutuloy pa po tayo ron kasi doon banda yung Hollywood Hotel. Thank you for watching. This is Jolene. Please follow me on YouTube. Wow, ang ganda. May ilaw na. Yan, maraming pong salamat sa lahat ng sumusuporta at nag-subscribe po sa aking channel. Hindi po kayo maboboring sa aking pamamasyal, sa aking travels sa aking wanderlust, sa aking pagwa-wonder girl dito po sa Hong Kong. Hayaan nyo po, next time po ulit kung saan po kami pupunta ni Javi, sasama po ko kayo sa aking mga video. Ganda po dito, ganda maglaro sa loob. Kanina pa siya, halos mabangga niya ako. balik. Ito po yung aking kasama na mamasyal. Ayan, ang ganda po. Ganda po ng lugar. Sana dyan na lang tayo nakatira.